So aki daanin da kulot ang buhok. Pero so mag-agom da mga pangga, straight man da ang buhok. Straight. So ama da ang buhok da bagsakong garo da bagong riband. So ina da mga pangga ang buhok da garo buhok ni kunyan. Model kang Rejoice. Nagngangalas da so ama kung tanong to sa aki din da kulot ang buhok. Ay nag-impake na da so ama tatamang duda na. Ipapatulpo na da. Nag-ano na. Kinuha na sumalita mga panggataos sa mga gamit niya pig impake na. Kasabi ka so ama mga pangga ay kumbaga magkaranya-kanya na kita. Pag-arog kaya na mayo sa pamilya tang kulot, ang inaki mo, kulot ang kurong ang buhok. Pero estimate ko so mga sakuhong ko ang may ibang nagsako. Estimate ko, so winalat kong tapuson, iba ang tuminapos. Malayas na nga ako sa harong na inita ang aki ko umayo sa pamilya taning kurong ang buhok. Ang inaki kang misis ko kurong. Baka ngayon nasa lisihana. Oo, nasa. Pati lalayas na. Ngunyan bago daan naglayas so ama mga pangga, nag-ihi muna. Nag-ihi. Nagpaturakig muna siya. Duman niya na madiscovery pag-ihi niya. Nagbalik da siya kay misis niya. Sabi niya, ay iyo pala, baka nagmana talaga. Nagmana talaga gom. Kurong talaga ang buhok ang aki ita. Tapag ihi ko, kurong man. Kunday uminihi mga broken family.